Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay magluluto po ako ng kalderitang tuna na isda. At ito na po ang ating mga ingredient na kakailanganin. Unang-una, gagamit po tayo ng tuna, bawang, sibuyas. Gagamit din po ako ng olive, kamatis, patatas, carrots, pinya, evaporated milk, tomato sauce, asin, at saka mantika. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong lutuin itong ating kalderitang tuna. Ang una po nating gagawin ay magpapainit po tayo ng mantika. Kapag mainit na po ay pwede na nating iprito itong ating tuna. Kung gusto nyo po palang lagyan ng asin bago iprito, ay pwede nyo pong lagyan, pero konti lang po. Para hindi po masyadong umalat. Kasi yung tomato sauce ay maalat na po yun. Tapos maglalagay pa tayo ng asin mamaya. Kung gusto niyo po palang maglagay ng liver spread sa inyong kalderitang tuna, pwede niyo pong gawin yun. Yan. Babaliktarin na po natin kasi medyo nag-brown na po yung ating isda. Tatakpan po muna natin. Ngayon po ay i-check na natin kung golden brown na ba itong ating tuna. Ayan po, medyo nag-golden brown na po siya. So, babaliktad lang natin. Ngayon po na nag-golden brown na itong ating tuna ay tatanggalin na po natin. Ngayon ay susunod naman natin sa pagprito itong ating patatas. Hihintayin din po natin na mag-golden brown itong ating patatas. Tsaka natin tatanggalin. Mas masarap kasi pag luto na itong patatas bago natin ilagay sa ating kaldereta. Mas lumalabas po yung lasa niya. Ngayon po ay nag-golden brown na po itong ating patatas. Ngayon ay tatanggalin na po natin siya. Ngayon po ay magigisa na po tayo ng ating bawang. Gagamit din po pala ako ng tubig, pero konti lang para sa ating sabaw nitong ating kaldereta. Tapos isusunod kaagad natin itong sibuyas. Ngayon po ay ilalagay na natin itong ating tomato sauce. Palalakasan po natin yung apoy para mas mabilis po siyang kumulo. Tapos pwede na po nating ilagay itong ating
na prito na tuna or isda. Tapos hahaluin lang natin para manuot po yung ating tomato sauce dito sa ating isda. Maglalagay po ako ng konting asin. Mga 1 teaspoon po ng asin. Tapos lalagyan na po natin ng evap milk. Konti lang po ang ilalagay natin. Isusunod na po natin itong ating patatas. At saka itong ating carrots. Tsaka itong kamatis. Pahihinaan po natin yung ating apoy. Ngayon po, ilagay na po natin itong ating pinya. Dadagdagan po natin ng konting tubig. Pagkatapos po ay ilalagay na po natin itong ating red and green bell pepper. Pagkatapos po ay tatakpan po natin. I-check na po natin kung luto na ba itong ating kalderetang tuna. Ayan po, luto na ang ating kaldereta. Ilalagay na po natin itong ating olive. Ito turn off na po natin ang ating stove para ma-serve na po natin ang ating kalderetang tuna. Ayan na po ang ating finished product ng ating kalderetang tuna. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!